Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigatyo amin na sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Iti fanpage nga Dear Manong Nemi iti Facebook. At duman na sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagkahim yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumamkabalawag iti rembag nga bigat, rembag nga malem, rembag nga rabi, ani aman nga aldaw, ken oras ti kaayad yung itang apaset ti lobong. Kapagkabalawan na kayo tinembag nga oras kada kaya nga sangapadang madamang ang buibuya, and please share this program. Share. Pagkahim mi kat padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Alma nga na porwan. Anak. Nako. Di title nga anak, ket concern tayo amin, kabot na nagbalintay mat nga anak. May sakay nga anak, oray no itakit amakin nina kayo, lulakin lolo. May sakay mat nga anak. Anya ti anak. Concern tayo amin, makarilat tayo amin, papagayan. Padaan nyo, dito nga pagkasalitaan, sagudahin nga rin ti surat. Ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayong Alma, nga pinoluan na ti anak. Kunana ito. Dear Manong Nemi, Jak malipatan dedi nga rabii Manong Nemi. Jak la kumakayat nga baonen nak ni Nanang Manong. Tanasip nget, tang idi kita titangatang awampulos bituen. Nang langeb Manong Nemi, tamakatudtuduen. Ngem na panak Manong. Tsakbat nga rin inalat ti cellphone ko, tam na dapat ko mapag-flashlight ko. Kabisadok ba't kiniti papanak Manong Nemi. Ini agawin dak, dito'y nga napasamak ti amin. Agtudon. Kastaon iti taray kon Manong Nemi. Ngem, nakigtutak dada mangigawid kanyak. At na mangarakop kanyak. Nalangab ko Manong Nemi ti akat arak. E di pa nagikis ko istumaten Manong Nemi ti panagtupak ti bayakabak. Guruod ken kimat. Ore kasanon Manong Nemi ti pa nagikis ko awanin ti makangeg gapot ti pigsa ti bayakabak. Nasarunuan ti guruod ken kimat. Nasnaslep ako, nasnaslep kamin, iti agat arak, tinabartek Manong Nemi, nga mga arakop, mang pilipilitan nga maikat kadag iti arwatek, iti nangigabun kanyak, iti mismo kadaratan Manong Nemi dito'y, nga naaramid na kay kayat na kanyak, amuklatan asino, uwain Manong Nemi. May sa kadag iti pingit nga gararim kanyak,
nga mangipangpangta nga aramidan na ti amin tapno ni kastakat matakikwanak. Lima banak manong nemi. Ngam nakariknaak tinaragsan nga gem-gem iti rusok ko kadaytan tinabati ken naudi nga napuutak. Inagsublin ti puot ko manong nemi at dakon dito balay. Sa balin ti badok na magan. Iti salutsutek kininanang noynet na pasamak. Sigon kininanang manong nemi madandanagan da kano, tawanak matlaingen. Pinasardang da kano tudo kalpasan na, nangalat flashlight, no api kano nga jak ngamin intugot ti cellphone ko, no api ngamin nga jak nangalat ti flashlight. Idi makita dak manong nemi, iti igit ti kalsada nga naribkas ti arwatek nga dara-dara ti salang ko. Nagbaligi ti demonyo ti Satanas nga nangramis kanya. Isaglang ko na dyan nga lalaki. Sino ti amom? Ni One Eye Jack. Ni Danny. Si sino kumapay? Di barairong ang gararim kanyak. Di bang pangtangarami doon ti amin. Matagi ko anak lain. Anak. Oo ni ngamin din ang napikit ngamin nang tapi ngamin ni baundak. Si kamang ngamin. Anak. Lipatin mo ti amin. Anong lipatin ka? Ano ba kayo nga lipatin ti amin? Saan kang kamang ti polis? La, makamu ka. Natalakit pamanik naman mo. Kaya nung kas pagarigan, tanugutin na nga One Eye Jack ni Danny. Ruming nga kasar kayo. Kasar, Jack pa ka na, no? Kaya kahit kupelin, timatayin yung timakiasawa kayong kuha na. Anong name iti pagpindasan na saan nga nagdinamag iti lugar mi? Dadi nga rod, parang tutudo na kitakaslawan ti nakangkangig no anyaman tinapasamang. Diba kininanang manunemi ngawan ti pangibagbagaan na. When, ngayam na panak nag-report iti polis. Kaya suggest ti polis manunemi nga at pa doktora at pa examen na. Tapos nikas na kadadam, nanay ka nung ebidensya. Kalpasan na tiliwan da sa pulen da dyan nga dani. Kinabudno naman nung naming it may isang luk-luk iti lugar mi da dyan nga One Eye Jack. Ado da kiti kaso na nakapending. Di makadagas man nung nami nagpukaw matin kaslasok. Kang runanti amin manong. Idi sa anak matin nga matatngan. Idi agpa-check apak manong nami positive masikuga. Ano dito yung napasamak na kung tinakim ko. Manong nami, pakamok kininahanang ti amin. Sikog ka. Unang. Diya kahit ka nakamalasang. Hindi mo kahit ka nakamalasang. Di. Suratam ni Hector. Ti boyfriend mo. Kada dya syudad. Ruming ka di nga, ipakamok yung kuhan ti amin, nanang, kitruping unay Siyempre, nag-asawa ka doon, kaya madugtalan na nga saan ka virgin. Anang tutsumat mo kayong kuhan Sa ito ni baga mga masigug ka, manong nga bulan ko na nanto. Kaya daktupay nga ta ni Hector,
Dahil nga orti pang sintira mi ti lalaki, no kayat nakapay, di mo nagayayatan tinapasama ka? No, anyakit kami ti kinaluko na dyan nga awan ay jack Talagang inaramid na ti amin, na pumuspusan, tapno lang nga agbaleki. Napiyo ko mga sa angan nagpukaw. Tay kasar na ka kuma. Lagi di kahit nanang kung nakumet. Jesus, yung karti mga kasar ka. Kasano no saan nakaakayat ni Hector, kalpasan nga adda si Kugmon. Manong Nemi, kalpasan ti duwa nga bulan, sipod na pasamak day di. Tinawagag man ni Hector, Manong Nemi, takayat kong dagpudno kang kuhana. No pa isang ko pang yung pudno tinapasamak kanya. Hector? Alma, you miss me? Di ba, kung namidi nga, nagbakasyon ka doon tapno pagtulagan na tikal laysata. Makatawan pa tapno at maurunong ko. Kadag ito'y kuman? Abay, kumanat ka. Kasano ti kinapudno ti panagayat mo kanya, Hector? Ipatpatid ko na yun Urayam lang makornong agpay sa atin to kasara. Amo madurig na babae dito yung agkras kanya. Jack ital talaga da. Gawat na siya kanipatpatid ko. Amo mo tingin nga nagkobingan ta. Malipod grade 1 naging grade 6 nagkaskolahan ta. Stawat din sekundarya. So nalang tagot pa dito sa kanan nga nakapag-college. Kumusta kami trabaho? Okay, man. Kumusta mo tigil nag-ararim ka? Awamit lang ti manang lukloko ka no kasta nga agawid ka, manipuli ti tiyandaan kapag trabaho ka sales lady. So mang susundo ka. Awan, adumat ti agparparada nga tricycle nga umay dito barangay tayo. So ito pagluglugan nga, ado kami umayat kakakalugan. Kumusta mo tigil tayo napingat nga agar-arim ka, dilikutan nga dan boyfriend mo? Ni One Eye Jack. Kurkuriro na kamay lang. Awanan ni One Eye Jack. Iso na lang ta. Hector, iba't patignak ka di. Oray no. Nagbaligi ni One Eye Jack na nangramis kanya. Anya. Hindi man siya ngarabi. Nganda mo, imbaon ni nanang kaniya. Jack na alat yung cellphone ko. Nasip nga, makadududuhan. Hindi gawid hak. Bagso nga, agtudo. Hindi adamang gambat kaniya. Nagikisak, lima ba na? Yung pinukaw na tipuot ko. Naging ka nagbaligi ng ramas kaniya. Nag-report na kiti polis. Tatalagang isak lang mi. Ngayon nagpukaw. Saan ba talaga pagpakita? Saan nga masapulan na gini pulis no sa dinutayan na? Di makadakis. Masigugak. Hector, Jack nagayayatan ti amin. Kaya't nakadipay laging tinikutan ti amin. Di mo nagayayatan ng peso ti amin. Yung pangasim. Ragregam ti sikog mo. Ha? Tanya takait mo sa akin. Biyagam na ita. Pakalak nagipam. Ito pa nakaramis mo. Agasawa tanto. Nga kaden natay suna. Talaga nga pangkip kang peso nga regregan. Ipakamuklakin ka. Tama nga no, madlaw mo to siyempre nga saan ako ng virgin. Ipatpatig ka, Hector, kadya kayat nga gilimit akin ka. Kanimbaga akin ka, ti kinapudno, tapno maamuak, no kasano, ti kinapatig ko akin ka. Ipatpatig ka. Alma, nagsakit man para kanyak ti amin. Imapadcheck na sa mga nagayayatan. Regrigam nita, adda iti tiyan mo. Sige, regrigam.
Inyuman ko na ito'y kininanang manong nemi gaga kuna na kanya kadakos. Nanan? Saan pa nga madlaw? Dara pa lang dito eh. Sikapay lang ti makaamu kas tamatag ni Hector. Kenda dya nga one-eye Jack. Ken ti pulis nga nagreporta. Ay, isa na gayam amo nga masikukak. Amo na lang nga naramesak. Si kalayan kan siya. Agramang matang ka ni Hector nga. Ti makaamo nga masikukak nang. So nga regreg. Samo nga regreg. Agbuteng ka kinabot, Diyos. Nagsanggo na kaya ayatan dito eh. Kaya siya tibilin ni Hector. Diyos ko. Anak mo dita. Apukok dita. Awan basol na. Iso nga samo nga regregen. Pang-asin. Anong name may sa kadagiti kasinsin ko tinang inumanak ti problema. Kasin dalen. Adaanan ti asawa. Ano ko na problema? Kasin may bagbagat sa bali ah. Amoy warawarason. Yung mamok nga sikat adda muna. Tatamag ko na padasa mo ti kastoy. Tiyan niya. Di ba sagbay ka nag-asawa kay kini Bayaw? Ni Henry? Kat nagparparig-rig kayo di? Abay na nagparig-rig ka. Sunod nagparig-rig ka. Tulungan naman. Masikugak. Hamoy bagbaga sa baliwan. Sa among imarmarites. Sunod na kasikukin ka. Ni one-eye Jack. Sinamasnak. Kitagpakasar ka ko na. Ahong maten. Sabay sa Jack kayat. Di ba boyfriend mo ni Hector? Amo na ka din. Amo na nagpuno aking ko na. Kit ko na nga nagrigak ka no. Ano ko na auntie? Hindi na kayat. Nabadasa mo na ito kasin. Please, tulungan na. Isuram ka niya. Kung sino nga bakit tinagparagrag kami di. Si Bibi ang tawag laita? Sino? Imbaga na kanyak manong name. Napana. Bakit manong name agmay-may sang at dahi ti kalapaw? Nana, wag nga aldaw yo. Siyempre ka. Ada ng shit-shit kanyak. Pinahipahinak, di bakit manong name ang masit-sit ka niya? Napanak. Sabi nana, papanam. Dita ko ma, yanda na inakurja. Buwan, kurja ka dinangan. Tapay. Adala ibagak. Adala saludsuda kayong kuwana. Loko. Pag pinustahan ta, agparegrig ka lang. Ay, di ka di mapandita nga babae ka nagparparagrig na. Mangilot na ita. Ide, partera, nagpapaanak. May dita, sa unay makadayon, di ka di mapagkikuha na yung bas nga nagpaanak. Nagparagrig. Nagbuteng ka kinaapod Diyos balasan ko. Ano na, dalay bagak kikuha na, dala sa lutsuda. Bahala ka. Lagaro din, nusok ko naman. Sige, biangot. Simreka. Nana. Hey, hamok noon niya si Randam. Laumay kan. Ay, alas tuta. Inabayagan nga awan di, igatang ko di kanak. Awat umayag paparagregan. Kasladok. Anong name? Aguro-ure ka mga talaga ti umapanagparagrig. Mano habulan na ito yan? Agtalon tong habulan na nana. Listo pa lang. Hala, aganda ka nilan. Talag lang na tayo lana. Nabasan na. Sapulan ta sa tapis itin. Mubadlaan tagkararag. Oo, nana. La, rugya mong tagpakawan ginabo Diyos.
Ibagada idi manong naming nga nasakit. Nalagan mo. Uno talaga nga nalagan ti iman ha. Kalpasan deta manong naming adented na kanya. Tumarem dito eh. Hamuli-bliwatan ha. Ano na ito na? Te, sanga kutsara tunggal parang tumar mo. Kutsara. Mamno dyo kutsara. Napait na. Isang mo nga sulod-sudan. Sa tumarem. Inal daw. Wala na. Wala. Ingkan. Hindi mo liblibatan. Tabayad ko. Mano ka din na. Ay, any amount. Nagtao dit ka ungan tapusom. Nang dadat sa nga gasot na. Nalayo lang pa ay. Kunak malo no any amount. Agad basin mo lang o dito. Italong nga gasotin. Tapno 1, 2, 3. Wala na. Agsublikan tumanin. Kalpasan di makalawas. Sige na. Hamuli-plipatan na. Abag-isun to makalawas. May bus mo deta. Tumarem. Wala na. Sige, karo din. Yan, ako ka. No, anda, mayat, nagpanagreg. Ibagam no konto i-advertise mo. I-text mo pa i-upload mo. Tapno, mayat, nga umay dito. Tapno, dito klente. Makalawas na panak nagsubliman ni manong nimi adda na era na nga madama. Ayam na kita parker kreato yung magmanta ang i-report na kita. Papulis na ako makit. Ang mayat man. Makabulanan manong nami kat namintlo akon nga napanagpailot. Ang kasi di nga agulawak. Awamot pati. Kumakit agpadara. Maragrig ko man manong imahamet. Tinawagan nak ni Hector. Agawid akon. Ha? Naregregan? Sampay. Mas dawa na karot. Doon magdakil matlata. Di mo samat para paregreg. Man! Naglaing ka nun na dyan na, bakit tinapanam? Sabi nga sa nga, doktor. Sino kumorti doktor, met? Di karot mabating na doktor, numaamanda nga, ang paraparagreg, din doon mapukot yung lisensya na. Sige. Maragreg man hunusahan. Iba't patig ka. Idilikodan ti amin, Alma. Kanot para gawid mo nga rod. Baka duwapay nga bulan. O natalo pa bulan. Kaskas di mat manong naming saan nagpadara kanay dumakdakil ti tiyan ko. Kagaman anak. Kasamumit lang yung paragrig ta pukok. Nanang, paano kiti bakit nga mangililot? Kahit mga sawat. Ay sus. Kasunod ito rumor data nga ubing kat pangkis uno diwig. Uno, naggudwalan trupa na. Baka may mesat mata na. O may mesat ima na. Ay sus. Niyakakagdananak ko di ka lang butang kinapod Diyos. Nagloko na dyan nga bakit. Alugasot nga kalayo ti itad ko yung kuwana linawas. Samit nga mapangkumansidirin. Nana, abi nga takil batin tiyang ko. Di man marigran. Eh na, balasang ko. Agyamang kakidya. Ta iplas-plastar ko nung hasta nga umay ka. Anya? Nagbabawi ako ng kanikitin na aramid ko ti kalabas. Sidsitirin na ti konsensya. Iso nga no daw may, imbes nga pisitek, iplas-plastar ko. Labis itik ko, bakit aray ko nung kuma? Glokan nga bakit?
Tay na rumbay ko na nagyamang kakanyak balasan ko. Nga po to, Jack, Jack kayatin dagbasol. Kan orin si ka, di ka matagbasol. Anak mo dayta. Iso nga, ala kargaim, tepas ngayon mo to. Patay ka, bakit kahit mo? Jack lang ang pinatay data anak mo, sa anak patayin. Nagkailan ti tiyan ko manon name di agawid ni Hector. Pinasyar na ito di balay. Di mo tirinig rin. Di pagparpargrigak. Hana matirigrigan. I-plus-plus naman. Di kahit nga sawan. Nasalun at tulad anak mo. Pasensya ka, Hector. Diyan ka nagayaetan, tinapasama. Diyan ka among kasjay. Di bakit? Adab ito na nga tumarik, di mat napait. Kunada no, tumarik at kasjay kat napait. Ngam gayam. Para ti anak ko, ken para kanyak. Ti araramidan na. Agramo mat na nagdipada kang babawan sa jay. Hang kanumat nga margreg iti paragreg na. Hector, may ba't na kalimad lahat? Sige. Umaykap doon mga sasawa. Ikasar na kakastoy. Kahit isang wala na apumiyar pagkasaran da. Unong huwes, civil wedding. Tawari kasar tan tumadat simbahan. Into no, may pas ngayon mo anak mo. Nagkalaysa ka mga road manong naimi kini Hector. Kahit nadaan kami iti balay, iti asideg ti balay mi. Takunak, nga jakayat nga daywan ni nanang tagmay maysa. Ini pasangay ko manong naimi ti anak ko babae. Uwan man. Ito sa magin ni nanang no at nagan na. Makamu kayo, no at kayo nagan na. Kasla, di mo kahit nga talyawan ti anak mo. Nung nagpintas na. Kaya ingas ko. Nadanday, masapol nga may restron. Baka mo kayo tinagan na ng kanjak kayat nga tagip yan. Ano? Diyak na gaya ayat nga timaw dita. Ken ko na ni Hector. Nadimin to kano kayat nga kadin na. Sino karti? Di sika. Orin mo da gatas ti barukong ko. Diyak kaya na pagkatasin. Ngay, nagsangit dahin. Alapat na Jemon. Kaya ito. Ala kita. Ala na. Kaya nagatangan yung tibote. Nagatangan ka mga ampay lang nga lagi toy. Orin makalawas lang. Di barukong mo. Naglokokan. Oh my God. Alahan. Sige. Mabilpilit tak manong nimi. Yan ang iruwar. Ti susok. Kunak madlang. Tamad nga dagas nga bagat suso. Di ba? Ese. Kinagkunot. Sugin manong nimi. Nagsardeng. Sardeng na tinagkunot. Manatin surat, peristro yung anagan na. Kita apay nga sa lusudan pa lang no, dimuot kahit nga sikat bang titinagan na. Tagibiyay, iti ori karot makalawas. Paruamag tong agbedi tibute. Siya, kiti na ya. Alat nagan na lang. Interesado ka lang kaya, makamot nagan na. Kahit ko lang mamo na, tantagan na. Marites. Marites. Inapay. Dilawem, sukayat ko. Nang Marites. Dedi na anang. Dedi lola. Makalawas laeng manong nemi. Bayat pa nagdalagan ko. Nga dakanyak ni Marites. Kalpasan na manong nemi. Napangkunin tulod isuna. Iti isidong ni nanang. Nanang, ito yan ni Marites. Anak, talaga ka diya.
Di mo among bibigyan nga anak suna. Diyan ka nagayayatan. Anak ko na ni Hector. Isunat adada, magdagdag ka niya. Di na pa kaya takitaan? Di na pa inubak? Alala. Alahay ka. Tanya nga ron. Di umad gayam ka na. Aayak, akayat. Kunak kuma. Nabigsag ka man pailain. Kamay lang man palang timang tagibigan ko na. Yan tangay, pinagpatas kumuting na pinag-deditibuti kahit kaya na. Alamay ka na po. Ay, ni Marites. Marites, tes. Anak ko, nga Marites. Makabulan lang, manong nemi at tinanggad ko, kalpasan ti managpasngay ko. Idiak ka naik kamin kini Hector. Siyempre, manong nemi, arakop, nga danay budingayat. Agek, nga danay budingayat. Pasensya kan, sweetheart. Tapay, saan nga sikat na kauna? Saan mo nalaglagay pa din? Basta para kanya, dahil ti first night kalpasan ti kalaysata, numampay makabulan, and sipud nagpasangay ka. Erase. Awan ti anak mo, awan pa'y anak mo. Awan na pasama ken ka, virgin ka nga tinagi ko. Mawatam ti kahit ko sa wen. Hector, kaya manak, itilikod ng ti amin. Kahit ko nga madaan nga dagos ti anak. Iso nga, Alma. Agakaruba kam lang kadananang manunemi kadadadigon daway nga mangikot ibit dedya nga Marites. Apaputag nukat lapayag ko. Napananain ni nanang. Sus, sururak ti ibit dedya nga obi. Kalbasan ti duwang bulan, sipod nagkalaysa kami, ken adan napasamak kada kami, manunemi ko na kuma. Ken Hector kalbasan nga nagpasngaya. Tsak mati nagreklamanong. Nakala ka dagos nga ta? Kas daon itiragsak ko, kinaragsak na Hector, manunemi, di padamag ko kinkuha nga nagapok ti doktor ket positive ama si Kuga. Agananat ka, ha? Agananat ka, sweetheart. Adamat lang ang anak tao. Sawan na kita tao. Ano ka tao? Magkabagkatan. Apay ka na nanangkot mga ayuan, mga tagtag-iibi. Si anak ko. Saan ko nga anak ko naman? Anak ni nanang ko naman. Kabsat ko dahil ko naman. Tapay kahit mga mapantarak na. Saan? O naman mo sa sarungkaran. Oh, sana. Damag ko lang. Kita. Apay ko mapapanak ng runagit na adan to na nakta. Sabi ko man talalaki. At adik kung daway manong nemi ang makitak ni Marites nagtaray-taray ti kalsada uno arubayan nga idita amunan titong maray manong nemi. Puri nakadungtong rit ditan, mabayaklat ta. Hey, Alma! Abay, di mo ko anawan dyan anak mo, taray-taray ditan, karagrukit. Anak ko ya. Doon di mo anak dihan, di kabsat mo, ibagbaga mo anak ni nanang mo. So kung mga nag-anak ni nanang mo kit nabayagan nga nag-menopause. Nabayag mo na ta. Talaga ka din nga di mo amo bigbigan na tadyawan ti anak mo. Damat ang anak ko dito dan rumor ti anak ko, lalaki. Uy, naitaklaban na naitaklaban. Uy, kasaw ni sangin nan. Diba yam? Nalang, eto anak mo, naitaklaban. Nalang, ayan nyo ya. Ingkarayatin na. Pagkananok, nagluko kan. Di kasinsin ko manong nemi karuba mi tinapan ng arayat. Nagkat na.
Sana inyawid. Sumati na sumangpit inanang. Napanan nyo kami nanti, yaya na ito apo ko yung. Anang apo ko na ita, anak na ita. Marong Nemi, sigasing ko, kini Hector, umakar ti balay. Dito edit kinayat mo. Kayat mo sa mga baybayan ni nanang mo. Karubam lang, in kaso nga masapol na tulong mo. Basta umakar ta. Kaya pa, ilakom na ito nga balay. Tamang iparang darkati sa baling. Dapat ya? Di ba't malikdi ka na makitkitak na dyan nga marites? Sige. Nisok ko na. Bahala ka. Ang iman pa inalpas, manong Nemi, iti may kadwa nga balay, may hindi man pa inalako, ti balay, may muna. Iti tayo pas nga ko ni June. Lalaki, junior, kung naasigod manong Nemi, ti asawa. E makar ka mga rot, gambadayo, manong Nemi, nodda iti sulit, ti amyanan, ti ayan dananang, adda kamot iti siya, kaadaywan nga kaapagkatanan, ti barangay mi. So nga saan ko nga makikita pa manong Nemi, ni Marites. Awan ti sa baling nga sa kasok no saan nga ni June. Nakadungdungo akeng kuha naman no Nemi kas tamat ka ni Hector. Ta nakakupwapon ni June. Kaya gaman no Nemi nga makaayo unay yan tatumarayen. Agmamunot agsaon makaayo unay. E dadan talo nga tawon ni June manong Nemi masikukak manen. Bawae nga ro din ha. Sige, nababae, sabay ko nga. Babae nga paiso manong Nemi. Ni Lily. Agpalaygit ako. Umana hindi talo anak ko. Ana? Talo? Duwalay nga. Dua. Muna hindi duwang anak ta. Sige, gusto ko na. Agpalaygit ta. Agpalaygit ta. Agpalaygit kan. Sige lang ah. Nagagat manong Nemi ni Hector, gabotay surang at masun. Kaya nagbaling nga porman, iti construction nga simurutan na. Pasara may destino ti sa baling nga ili, sa baling nga probinsya. Ngayam kedi, manong Nemi, mabatbati ak. At daw may matnukanig iti at katuganga kamang tultulong kanya kenti ipag ko. Ay, Alma, nanang. Kumusta mo tanjay ni nanang mo? Ay, nabayagan nga sa anak na pa na. Katsamot sumasarong ka. Kat sa mga mapansarong karan dyan inaon ng anak mo. Ni nanang mo. Palagip yung manin. Hanggang kayat ni Hector. Namamagsaritaan da ita. Kita umad ni Hector. Umad dyan anak ko. Tiya sa lutsudek, di mo ka di maiturid nga mapansarong karan dyan anak mong inaw na. Awan ti anak ko ang inaw na nanangkit ni June. Ti inauna nga apo ko yun. When inauna nga apo ko mikang ka. Ay, di inauna nga anak mo ti kahit ko sa wine. Hindi anak mo. Agapat ano, dati di palpalagip yun. Ang kailangan mo may tuhin, abay pakasignan ko na diyang obing. Kaya dama di ko diya po ko yun eh. Po na yung balasan ko. Saludsud lang. Sung bata man sa ludsud ko. Di ka sa sarungkaran. Kasta, alpas. Di awanan. Alam siguro, di lang mabali na nang naumay ka dito kasi saan yung palpalagip na dyan. Uy, namukton! Masuro na ka na dyan nga katugangan. Di na pa kapin na, no? Malagip na kidi. Nemi di ba isa nga malay, manong Nemi imay ni nanang. Ape nang. Di mo malamo nga suportaran dyan, anak mo, anak. Ana lang, tibag sa pulak. Inalayo, kinayatyo. Ito agreklamo kayo. Apa yan? Masakit ni Marites. Patuktur ko. Awan kwartak. Umutang kayo
Magsapulang kayo. Alag ka kalingawan ti. Amo pa nang bigbig kang kuha na? Nanang, nudetan mo lang pagsalitaan ka lang umumayan. Dakit tinangayat nga nakalaging kuha na awan at inted mo mayat. Diyo ka ba ilan? Nga iwanan? Ka ba ilak? Ang diya ubing. Agsapsapol tipod nung inana. Kati ba kayo nga takit hinaanang naa? Haan. Gabuto ay oray bagak na siyak ti inana. Siyak ti nangipas nga iking kuhanang. Hindi kita tataw nga roteg lawlaw. Nadanagim naan. Bahala kayo. Manong na may agbasan ni Marites. Okay. Tinaminsan, manong na may nga napanagid siyandaan. Kada makamamukan niya. Uy, Alma, kumusta? Stoy. Among ka nga, di anak mo kat agkaskulan na ka di anak ko. Amot pagbasa ni Jun Nagbasa nito pa lang next year. Ni Marites ti kunhak. Saan kong anak na dyan? Ay, nagkakakan. Naglaing. Isot kalaingan dahil di eskwela da. At ka maragsakan? Sabi ko maragsak. Ni John, tinaunang anak ko. Bahala ka. Hindi ba isang bigat manong na may imay ni Nanang? Ay, Alma, Nanang. Kumakay ito ito no malab. Nutoy. Kumakay ito pangrami dya balay. Tapay, birthday kaya? Muna, birthday di ka man umay. Tadya mo nagpapaala birthday ko. Nung birthday ni Marites, ayabang kayo, di kayo man umay. Ngayon barbarang yung tato umay kayo. Agpaalaan ka po first honor ni Marites. Mag-isupin ka, mabalin dyan talo nga baboy kon. May sala baboy Ay laok na gito dua. May isa nga baboy ti. Parcheck nga pagsasangwan tayo ito numalem. Unang, anak matregalo dyan inaunang anak mo kit nag-first honor. Kuya kagpahin, pinama oras. Nanang jakadimat ko na kada kayo nga. Di bagbagang anak ko. Yeah, boy. Lagi imbitaran kayo maglaing Tama nga gwaras dito nga. Di naman lang inimbitaran di pudo nga ina ni Marites kung baka kung kunanan to. Kaya makita nga tao dyan ka roba. Nga umay makita ya. Nga saan da kanto makita kat amuda nga pudo nga sikat pudo nga inana. Saan ka mga umay? Tabay. Diyan kaya't gamangit sa uti ng tao. Nanang, amo ka din ni Marites nga sakti inana? Kituin. Abay yung bagayo. Saan kang nanap-napahan manong nami Tore ibaga ni Hector manong nami nga mapang kami. Diyak kayat ko na. Agaw madlagahan ni Hector na diyang baga na palang sintir na kanya. Manong nami napindas met ko nakti pa ng disiplina karagitan nako. Nang naruna kini June manong nami natangsit. Uwan. Natangsit. Natangkin ti ulo na. Kahit doon adadamot nagloko manong nami no kasta nga bautan. Di mga dagis manong nami. Nagsaw-saw anak ti dagis na anak ko. Inawakan! Naman! Naman! Kamilaman lang! Bautan na! Naman lang! Oo, naikang. Abay, pagsaw-saw anak. Hindi ka bautan na loko ko, men. Bautan ka kumanusan ka na loko. Badasi. Bautan na patuin ka. Kanore ni Lili manong nami. At dapat naging gundahon manong nami aglablabaak pagamamta manalpaak ta ulok. Karabi pinangurnak. Mamgunyong ka, di ko nagununi. At sa bulik, di ka nagununi. Tayayam ko na bukaw. Puna si Kapil lang timang lipakan niya kanak. Magurin ka, padasam. Manang, kuya John na kastaran niya nang.
Anong nemi? Ginasaritak ta asawa. Ana. Nauyong, naloko digit anak mo. Kaya sabi mo nga ina, amang disiplina anak ko na. Sikat ka din na nada. Baka ang dako, pagkurkurangan ka dako ada. Ano kung magpagkurkurangan ka dako ada? Kataywanak na ina. No, arig na, uri ka na gito amudan, aglabay, mangan, nga subsubok pala ina. Subsubok lang nga ro din nga, yung kagatan na pala ta imak. Paunay yan. Sikat ina, kasi sikat makadandan nada. Siya kagad nagtatrabaho ak, adak lang dito Domingo. Nasing ba't naman no da? Muna ta, daka. Yung nung makita nga, madiarami dakit, dilaw mi dakit, agsardang na mayat. Ngayon siyak, didakpat pa dyan. Bali nga taat, style mo ngayon na. Nasiyak pa yung takibasol. Padasam to. Padasam tagabsan. Itatrabaho. Nangarunat Sabado. Sabi ko magabsan na. Di ka nga di mamati nga na uyong na kanya. Hanga na uyong ti anak no awon ti pagkurkurangam. Awon pagkurkurangam kada kuwada. Babaotom na tayo da. Kasasano ko matisang ang baot kada kuwada. Siyak tinid baotan da. Siyak tinid ang randa. Di mo ang disiplina nga inaa. Siyak pwede papasulam. Tenta ka di ka. Pagkapapan na. Timang disiplina ka nagitan na. Sikang inada. Nasihat na ba't kadyak? Una ta kabutang da ka. Abi ko makabutang da. Diyak mo pa dinangaran ida. Tapno kabutang da. Manong nemi agreklamo di iti maestra. Idi agbasan manong nemi ni June. Ano manin payaban da. Kat makasalita da manong nemi ni iti maestra. Kentiya. Principal ti eskwela. Nauyong ti anak mo. Alma. Yung mga mo kaila ko man nga magdisiplina keng kuha na, ma'am. Disiplina naman iti bestrana. Pag gapong nga ti pangrugyan ti disiplina sa agad nga ta, pagtaingan nyo. Bagbagakmat, ma'am. Kaya na po doon na kit babautak mo. Dati parang baot kit parang isuro. May gidyat launay di kiti anak mo kani Hector. Karadya anak mong inauna. Awan anak ko na nga master kini Jun. Ang buti ka duwan nga ti inauna nga anak mo kiti Marites. Nakalalay nga suna. Agraduar to ang elementarya. Doon tayo balik magbagayo, ma'am. Gawid ako. Magbagaam dyan anak mo. Tanong saan? Bakit sa aming awatin na ito ng eskwela? Magbagaakmat manong name. Kahit nung hasta ka tumangsit, takpay. Kasi dapat ang ginilili manong name. Agbatbada da nga naluko na giniduang anak ko. Mga pungtutak. Di kaila ko man inyan anak. Kunakpay naman minsan. Yung may maninanang. Ay, Alma. Ay, nakapsot ako. Jesus, sa nga pulo kituan. Tinainayon nga tawon ko. Sipo di dindad mo kanyak ni Marites. Napiksakay mo't pala nga. Kumapkapsuta ka ron. Ay, magamyaman at sa ni Marites nga po ko. Ito mga magdil kanyak tipigsa. Abed na kayo manin. Kita umay kayo awisan na. Paano yung umay kayo? Nagraduarin ni Marites. So, pwede first honor manin. Di mo kadikayat nga si kanto ti mga abay kang kuha na. Di mo kayat nga si kanto ti mga pan na agi pin ka nagiti ribon na agi kor ka nagiti medalya nga awatin na. Ay na. Tiket. Ti anak ng mga linaksid mo. Iso. May panakil mo kuma. Idinto dagiti na do mga anak mo. Nga putot ni Hector. Katne. Nakalukloko. Pag din na mga ganti kinaloko da. Nang Runa na Junior.
Pag dinaman gan kinalogo da, idinto tani marites, nga di mo kayat, ag dindinamag mati kinalaing na. Nanang. Umay ka ito. Umay ka mo-attender ti programa. Nanang met. Apay ka sanong umay ko mag. Kat amo ti kaaduan nga at anak mo ni Maritz. Apay kami inwarwaras yun. Oray jak iwaras. Amo damat. Nasa pa nga si Mang Pet manong namin Hector. Ada ka di problema? Problema ka na talaga di anak mo. Handa nga dumdungi. Katangkin ti ulo da. Sanda kayo kaskaso. Hanap niya kumamad doon sanda nga bilaw-bilawan kadalayat-layatan. Napagsawsawan ti dakas. Doon niya at bang mangin kayong kakit. Matulad naman. Ano nagsasaw ti dakas? Pakangayari nga. Karuba siguro Kita, nakasasayat naman kanyak. John, Lily. Baka man dito. Sabi ka di, papa. Baka ka di ba? Tuwa kayo. Lamin ano kayo nga kinasarita. Mamangmangig ni mamangyo. Ha? No kasano kuma iti panang respetaryo kanyak nga amayo. Adad na kumakin ni mamang iyo. Ta isot inayo. Isot kadenden nayo. Ang naman niya tipulpulong ni mama. Ni mamang iyo kanya. Naluko kaya no. Pagsawsaon niyo dakes. Hanyo nga tungtong palen no. Ibilin na. Ay beso? Basol na Ano ko baso ni mamang iyo? Nakaungat. Ano nga nang ungat? Oy, John. Nakasay-sayat ti pa nakisarita kada kayo no ko. Ngam gabot na saan kaya agtungpal. Gabot na makaramit kaya bilawandak ng layatan. Kasasunod sa agungat. Agungat kami, naungungat ka nga bakit. Magitam ti pa nagsarita na kanya. John, bang, agsorry ka kini mamang mo. Hindi ka mga sorry, akong baso ko. Agsorry ka kini mamang mo. Sorry ma, pintasem. Sorry mama. Naluko ka talaga niya. Nimat pa po. Deli, sorry kay mamang mo. Sorry mama. Naimpapuswan, sorry mama. Oh, peso na loko yung peso. Makita tinaluko da. Mas tawa lang amin. Bali mo ang ngamin ti style mo. Anong kamot style ko? Ang gagungungit. Susunod ko matisang nga makaungit. Kinuwari lang ta nakukunda na basta ang kagungungit. Barbarang no, masukal mo at kinalukod akin ka. Handa bang ka naluko kanya? Nagsalsalutsudak ti karuba. Handa mat nga naluko. Kadagi ti karuba. Naluko di eskwela. Nagdisiplina naman na. Aw matin ti report ti principal o mestra da keng katakadi. Ba, aw matin. Nasigbad na ka naman ti eskwela. Nasigbad na ta karuba. Baka sa dawa. Maapay nga saklatang sitan da. Ada pagkurkurangan siguro, Alma. Ang pagkurkurangan, Hector. Ang pagkurkurangan. Nakita mo at kasasalita bidat na siya at ibaga magsulita kanya, mabilipilit da. John, Lily, ni mamangyo ket mamangyo. Respeta rin nyo isuna. Saan nyo matangtangsitan? No anyo't ibagana, tungpalin nyo? Ha? Tapagsayatan nyo, tibagana. Isuro na kayo, tumulong kayo. Nandun na kayong kalili, tumulong ka ang glaba. Uribing ko ba'y, susurom tagluto. Si Kawad John, tumulong ka ang dalos. Wan? Papa, makita. Maputak pa yung pulong ni mamangyo. Makita yun.
Nagnakamet ka di, manong name di kita anak ko, kanaw pasande di ka pamagbaga, ti amada kinkwana, kadakwada. Pagturpusan ni John, manong name, ti elementarya, ag high school mati. Idi manong name, tagturpusan ni Marites iti high school. Di may manin nanang, ay nanak ko. Ore ka di kada ito pa nagturpus na ti high school, lakit umay kayo. Ayan na, umay tupay na kiti saan na akapin ano, ore na kan adayuda. Sigakit din nga inana, saan nga umay? Inuas ka sa nula nga nakit ko. Saan ko may sakit ti panagbasa na iti kolekyo? Ano kay Diyosaw nang? Siya timang pabasa. Hamad na saktak sapsapol. Nimit hekto. Ore kayat ko pangalaak. Iba kumakin ni Hector ng sumang pabasa. Imposible kayat na. Alang arod latan. Umay kayo. Tun ka ano ya? Tumaminsangal daw. Saksakbay ko, napno makasagana kayo. Kidak to. Before ti pang aldaw, manon nemi ka dating aldaw kat malam ti graduation. Nadagap apo. Awamad da John kinilili manon nemi da dati ti karuba. Idilokat ko tiri daw. Nanang, Marites. Imay ni Lola. Idi kalman. Nga inawis na kayo. Alas 3 jay programa. Siya akong timay. Tamno matender kayo. Saan na nga makapag na ni Lola? Sa akin na kaputi arthritis. Kahit ko mga da kayo tikadwak. Mangapay kanyak. Mamaling ka di? Nanang? Kita ito. Manong nemi nasiputak nga tumtumrem ka nagtedted agar arimayang di tinuwa ni Marites. Diyan ka mo no apang nga naibuyo ka. Nganong nemi? Nakabalbalasangin na nakapimpintas ti anak ko nginauna. Ururain kayo ng saan nga makaumay ni Lola. Saan nga makapag na dirabi nga talaga nga simro di sakit isa ka na. Kita ito. Namamain kayo ng inakaro din. Agod oray ni Lola kaniyak. Sige. E di makapanawan manong nemi ni Marites. Pamang nga nairikap ko tiri daw. Nagdarupusakak. E di amuno apay nga. Apay nga sangitak. Manong nemi. Mabainak kain ka Marites. Tibad lang bagi. Di ba papasulan? Diyan ka mo. No, darupak. Nga sumarang ka na gini tao. Kabayatan nga siyak to di mag-aabay ka. Gimot ka sa anak nga may karing ang baling nga inam. Nga pati ba nang lagsid ko kayong kano yung pinsan. Nga pati panggap ko hindi ka pa ng paragreg kayong ka. Namumpay saan mo't ka paragreg tinaramin ti bakit. Di bakit. Kahit ko nagpakawang kayong kanak.
Ibawa ti turid ko kagpakuan. Kaslawan ti pamakawan nga balikas tinarabidak. Numampay sana ka nagbaligin ang regreg kang ka. Ngayon kasla nagbalin ako ng kriminality bukod ko nga anak. Sakit namin pinsan nga saan kang kaskaso. Sa nga pulong inimbitan nga taon. Tinawagak man ang name ni Hector. Abay. Imayamis mo ni Marites dito balay. Ket, saan ka no kabaylan ni nanang ti mga abay kang kuha kapat simuro di arthritis na. Kinidaw lang siya kano ti mapan mga abay kang kuha na. Kaya napagin tawag mo bala kanya. Salud-salud ang madlaking kano, mayat ka. Jack di ka matparparitan kahit. Bakit ko ka din? Hanggang mapahan ko na ka din. Adalatakin ka ang desisyon ko na. Dilasan ko kinayat, santa nga kinaden na. Imbaga ka din nga, sa mga talyawan, sa mga bigbigan, sa mga tulungan. Sige mo na mga rarami, di ba? O awisan na ka ni nanang. Di ka mapapan. Amang kunak no kagura na. Ang kakagura. Anak mo iso na. Tilahan ko kinayat, ti panakiden na tayo kenkwa na. Si kapay tinagrek ko siya di. Nga kaabay ta ti balay da. Ngayon ni nanang mo madlati ka po na. Sa ta imakar, tani mo kayat nga mga makita ti anak mo ngay nauna. Siya ka matamangin, ato ti bagay magkikuha na. Hakamat parparitan kahit. No anya kit kami ti klasem ngayon na. Tatsa ka ti takim basol. Sino nga takim basol ita? Isak takim basol, no apa yung paidam mo, tikinainam keng kuwana, hasta? E dito ti bagbagay ka nga saan ka nga paritan, tilang jak kayat ket ti panakiden natayo keng kuwana. Ngem na mapamo sarungkaran, mapamo bigbigan, mapamo tulungan, hangko matiparit. Basta laki sa mga baybay ang obligasyon mo. Sige. Amirisem. Nuan niya ngamin ti klasong na ina. Kasla ka rin anak ta. Dadyon kinilili. Abi nga saan nga nasyat? Abi saan da nga nasyat kan ka? Kat nasyat da kanyak. Abi nga saan nga nasyat ti anak? Iti ina. Saan ka din nga basol matladya ina? Ahon ti amo kan magkurkurang nga karag itanak ta. Abi nga rin kasi da? Kinam ni Marites. Nakadadot pagkurkurangan na keng ka. Unang nakadadot pagkurkurangan keng kuana. Amo na siguro nga pinaragrag mo idi. Amo na siguro nga timawas pasamak nga di mo nakinayat. Nga nakiden na. Sikat aking bilin. Kores ang ko abilin. Diyan lang yung gandat mo panagrag mo. Sikat nang yung bagay idi nga panagrag ko. Ore di mo ibagak talaga regreg ko namin di ba? Kinore mat ibagak nga panagreg mo no talaga nga di mo kayat. Gabot na sikat ina kat ipatpatag mo tilikodan di amin. Hamo ko mamat inaramin. Sige. Siguro dus-dusain na karigiti anak ta. Gabot kasi diyang aramid mo ti inaw ng anak mo. Ano ako matirumbing na bang dusahan kanya, kat nasiyatak mo't kadakwada. Nasiyat ka rin nga rod, iti manang dang. Diyan ka mo't pagpastarak. Sige. Inga, sikat ti mga abay kini Marites. Tabarbaring babaeng tikas nga wagas.
Ket masulnitam tinagkurangam keng kuana. Nagrubwatak nga rod manong neni. Kini nagrubwatak. Dinamag dadyon kini Lili no sa dinupapanak. Paano nyo mang? Isak ti mapamangabay kini manang yung Marites. Iti pa nagturpos na. Ay? Agpaala? Agpaala. May kang ngarit pagidaya. Saan na kami paritan wain? Iti na minsan. Ang panagradwar na. Pinaritan na kami. Hantay mapapang ko na. Nagdagas ka ngayon na. Ano to ka na? John? Ang talagamit. Ang mumimit ang kapsat misyo na. Hindi mo ang mga talyawin. Isungar ngayon na kung abayan ni Suna. Nung makapagninilula. Di sa mga abay. Di saan nyo nga. Ibag-ata nga makapagninilula. So nga abayan ni Suna. Nangalalam tikas na nga dialogue mo, John. Talagamit. Saan ka nasiyat ngayon na? Nasiyatak ngayon na! Kada kami Ngayon ni Manang Marites nga rod. Kasi di bagbaga na kita tattao nga mangmangig mi. So nga kagurgura na ka. Diyos ko. Abay nga may hindi kita tattao. Di bagbaga. Dagdagan nyo. Kapag sumit. Ang moment istorya. Ano kinikayat ni Manang? Sige. Kayat ko ni Suna. No kayat ko ni Suna, nagsinsingbit kayon? Kumuha. Nagitak tiragsak ni Marites manon nimi hindi mapasangpot na. Nanang, nagpindas kayo? Sikat di malaak, Nanang. Nagpindasak mo. Kumusta ni Nanang? Lola? Lola, adan ni Nanang. Inkamin. Ay, Alma. Nanang. Bananta niya ang samot ng matay. Na si Atmet, amomon nga bigbigan ti anak mo. Taimay ka. Siguro, no makapagnaakit maabay ko ti anak mo, baka di ka pa imay. Tangkin nga minta puso. Ni ay ni oy. Nawaya ka mo't kumaitoy na. Kumusta mo ni Marites? Anak, kumusta? Di ka man lawin nagpakpakita. Manong nga tawad. Nanang. Noan niya ti mas basol ni Marites. Nawatan, matikawak eh, matikawak. Di nakabat parparitan di anak mo, di asawang ka. Tinabala di nakayat ka, baki din na isuna. Kada kayo. Ay, manukos pagarigan na matayak ton. Munta nga tamat nga itulok, ngagmay-may sa ni Marites dito balay. Dito'y, nga di makilam nga balay. Yan sa bagay, kabay na naman nagmay-may sa, tas pagarigan ta. Ipatay kong tigas to, sakit ko. Sos po. Nanang, alayin kayong kitma. Nay, dadati pagluganan yon. Marites po. Lola, pasensya ka na. Hanga balik ka po, nakasarita ko ni tatam nga daris. Isunti balik nga chip coke. Madamadan nga agparparti. Aglutluto doon ang pag-isunto malpas ti graduation, sumangpit kayo, mabalin tayo itong timangan. Kaya awatam tumatan dito yung regalom. Hala, lagi ka nga roden. Hindi ba nagkaabay may manon nemi? Iti, kutse, ngayon narakilada, na magluganan mi nga, gina. Narakop ko anak ko. Anak, pakawanan na ako ma. Mapunas na kang pulbusyo. Nugluha kayo. Ore mapunas sa amin. Basta iti dito ko naway.
Alay, nga duwawat iti pamakawat mo. May sak, amuno niya nga ti klasik nga ina. Mawatan kayo ng orimot sa sino. Sandak na nagkayayatan. Awan ti ayat. Manipod ka na kayo. Bayat. Nga nagkanak ti biyag iti saklotyo. Mawatak magket. Nanlaingat. Kad maawatak ti amin. Bungak ti ba nakaramesyo. Kaya't mga sahon nga di yung nagayayatan nga daak ti tiyan nyo. No, dapat lang di bakit nga nagpailutan nyo. Paano kumagamyaman kang kuhanat? Taimbas nga regan na kaps itan. Ngam, iplas-plastar na. Apay amam da kita. Amo, story amin ni Lola kanya. Napihapay na di nga bakit. Hamunak ngay lalain. Empty mismo inak. Kaya nakamaragray. Dahil tamat nukati ka sa ang sakit ko no pampalunutag ti hamin ng napipapay dya bakit nga jakap kabin ano. Siguro tika adun nga rinigrig na nagbababawi kat saan na nakayat nga ulitin. Kat may saka nagasat nga anak. Tati nagpinisit. Ore na danak tila. Akas ka ka. Anak. Makawanin na ako arito sa anak. Ore man. Yung pagtanda ni Lola, sa dagak ti barukong na naman pailulak lang isuna. Yung may samit nga ina. Nakasaysayat nga ina. Nga ina. Tisaan nga nasiyat nga pudnong ina. Gusto lan. Kung namitay nga sa makayat nga mapunas pulbos ti rupak gamsi ka. Awanan ti make up mo anak. Make up lang na tananang. Ngayon di kahit ko makapunas. Kat impinak iti barukong ko. Kinagamanak. Tinamirisyon ti bidot yo. Agamanak. Tamod akong ngawagan ti anak. Agamanak. Tabalik na akong ti arakop yung kanyak. Nabayag ko nga ililiwan. Gusto ti ko na ililula. Di ka man lang may sumarong ka ni balay. Di yung mala sunod-sunod nuwan niya ang kasasaan ko. At ang inipanahon nga masagitak. Kakakaasin ni doon lang masas kaso kanyak. Sa tinutayan yung apundong nga inak. Tabagay. Uri nagbiyagak. Ng para ka nakayukat na tayak. Dola yung timigbigan yung anak. Nalaing dyan kinilili. Gabali lang. Gabali. Ano, kas magarigan to dumteng to. Nga dumteng to ti kundaway. Nga kapsot kayo kas kinilula. San kayo ito nga baybayan na lang? Ikarik ka na kayo. San kayo ito nga baybayan? Diyak kaya nga ramidan ka na kayo. Tinaramid yung kanyak nga anak yo. Iti eskwela kabayatan manong name iti programa. Kaslasyak tikit kitain dagiti tao. Ori na saan gumangmangeg manong name dagiti bagbagada nung mampay agungap-ungap dagiti bibigda. Kasi lamang mangeg ko. Amo na madlayang abigbigan. Gabong at tabalik badirtulyan. Uno na amirs ng tibidot na. Nga na dyan. Di na kinekayat nga anak na. Isot mabalin ng ipanakil. Nga may daydayaw.
Ininto na gini po anak da kita asawa na naluko da. Ay, no sa sino pa mo kay kayat, di mo pa ano. Isot mangitag-ay kang ka. Isot mangidaydayaw kang ka. Ang kuna. Kasi saan nga na tiyanan tiluwa. Kadagiti matak manong nini. Dua nga kay papanan nga luwa manong nini luwa ni ragsak. Ken luwa iti panagbababawi. Ngem ni Marites manong nini. Naranyag ti rupa na ako na nakaniyak iti kadami ti stage manong nini. Da ito hindi kararagsakan. Ngaal daw kanyak na ng tanda kayo. Ita nga atawatek. Dinisang sangin na pamadayo para kanyak. Agyawanak ka na kayo na ng taimpas nga idak. Agyawanak ka na kayo. Di talentuhan na kanyak. Kagurunante amin na pagyamanak. Kat ni Hapo Diyos. Tada na intulok. Nga, naregrega. Manong nemi, imay kami, imay di manon dagiti anak ko, grama matang kini Hector. Idi, tada kami dito'y kat madaman ti padaya, paala. Adabat din regalo dagiti anak ko, kiti kapsat da. Ate, happy graduation, congratulations. Dito ti regalo ko, dito mo ti regalo kang kate. Dito mo ti regalo kang kanak. Papanggunam. Unyang peso, ate, papanggunam at kini papang. Papang. Agamanak. Nagbaliwen manon nemi ti sitwasyon. Numanen mapanak. Iti ayanda na ng salangan nilanang ti saong karak. Nudigat ni Marites. Kumusta anak? Ang pagdanagin nyo na. Okay yak. Ni Lola? Hanggang saan ka ba ilan? Ipanto ito hospital ni Lola mo. So kumamat ti bagahak. Ang pangalang tadi gastusan tayo. Kasaritak ni papang mo. Ado ornong mi. Iso ti gastusan tayo tapno. May magampay ni Lola mo. Inuspidlar ng mga ni nanang manong nemi kasi na po Diyos manong. May remote hospital. Dedi langanay di nga saan nga makabangon kan saan nga makapagna no mapaegsa sa rukod. Kaya salita ka nagpagpakasiyak ti asawak manong nemi. Kantangan kita umat pa iunay ti paggastusan mi. Da high school mo pa lang ti ayan di kiti duwang anak mi. Kaya nag-college sa ni Marites. Ororayag lang yung ti panagimbaga. Ano sa mo kong mangibaga, siya akong ti mangibaga. Uwin. Kaya tangin na pagsaman ti sweldo. Tapay pa-extract no ko. No, malpas ti trabaho mi, kadakal ti kanan siya ni boss. Kas kapurman na, ang kanak mati bonus. Sige. Dadati baka mo ti panagbasa ni Marites. Kas daon nga tiragsak manon nemi ni Marites, idi ba umisunan sa di kabisera di syudad, apapanan na kendrol, kan mangkita ti pagkasiraan, itad mi amin nakasapulan na. Nag-test manong nemi ti scholarship kat nangarwar, datat pagpintasan na. Tati matrikula na, libre manong nemi, kat dagiti lang gastusan na. Ti pagkasiraan na, kanda dumapay gastusan na, ititad mi kang kuwan. Mas lang milagro anong name yung nagbalimot nga na singpit na June kanilili. Tako na na. Mang, kahit mga tuladan ni Ate Marites, laling kami met. Saan kayo nga may principal? Saan naman? Sa bagay, nasingpit kayo mutin. Dakmat pagsawsawanin. Dakmat apapaanin. Gawad na nasingpit kayo mutin ngayon na. Kanasingpit at hanggang nasingpit ngayon na. Idi. Tadi yung ang mga bigbigin ni ate. Alala, lipatan tayo yun, Dayjay. Gagaya lang iti tao, magbintot. Porita, hawanin ti problema. Ganun kas kasanon lang, makapagkalis kan tumatan dyan. Kaya't napinas man ti trabaho ni Papangyo. So, ang pagdanagan tayo. Sa lalaingan nyo, tuladan nyo ni manang nyo na laing. Kanan nyo kit iskalari suna.
Ante unay magasangkam, unay magastusan iti panagbasa na. Manong Nemi, napag-graduar mi ni Marites, nagbalin nga accountant, Manong Nemi. Ngayon ka di pa nag-graduar na, kan pa nakairwar na ti board, Manong Nemi, nagsak kami, ngayon naglidingit kami matlay. Kapatay sumatan ti papano ni Nanang. Uwan Manong, nayure na, nga nakapagturpus ni Marites iti kolehyo. Sakbay nga talaga nga nag-give upin. Talaga kumarkaro rin sakit na ori pa doktor mi nga pagtumtumarin. Bimanawen ni Nanang. Nga kang runani di Manong Nemi ngagsat agladladingit gagsangsangit kati anak nga ni Marites. Bas ko mga siyak Manong Nemi tatatibayan da ng saan ni Marites. Ni Marites, bilang anak ka na po ko ni Nanang. Ni Marites, Manong Nemi, anak sa grap, iti dungo, ni Lolang na. Ngimbas ko mga siyak, tinang ipaaykan ko na. Iti kinamaladaga na, aging ga, iti panagdakil na. Nagturpos amin digit anak ko, Manong Nemi. When? Ni June, may isang inhinyero, may sabot nga nurse ni Lily. Irinto, tani Marites Manong Nemi, isot muna nga nag-asawa, accountant matlaan, timanugang mi. Nagbalay da matlaan Manong Nemi, ti barangay mi, amasal sarong karamida, nang runa, idaadan na, apuko, kinkwana. Manong Nemi, nadunguak di apuko, takas lakayat ko Manong Nemi, nga isot ti pangipaayak, ti dungo ti maysa nga inagin lula, nga saan ko idi nga napaay iti inana. Manong Nemi, nabayakin digidi, nga malaglagip ko pa'y lain. Di ba nagbaling ko nga saan nga na siya at nga ina, iti linaksid ko nga anak. Anak, aginantat ko iti nga pinaregreg. Anak, akas lamabainak ng mga waking kwanti anak. Ngam timting metlang ti kundaway. Nga nalalawakan ti panunod ko. Kanadanturid ko idi. Nga nangawag king kwanti anak. Nga rinogyak mo idin. Idin ang sulnit. Kadagin nagkurangag king kwanam. Mapasamak man. Takunada nga pa nagbabawi. At dadagit na maladaw. At damat digit na masapa pa nagbabawi. Ngam takunadan. Adalata iti udod. Dito nga ti pagkasalita Manong Nemi. Kahit sabi ko tadi kiti paset na nga rumpeng sad nga tuladen, kahit saan ko mga tuladen. Sabi ko ada na kiti na nga orean naman ti itatao ti anak da. Bigbigan da ko mga anak. Kanawan ko man da kiti agparaparagrig. Sabi ko tanakibati ka ti adal, kan liwliwa ka na kiti padak nga more power to your program, Manong. And thank you. Ito'y agyaman nga pagaya mo, Alma. Thank you, Alma. Iting ka panangibura dito pakasalitaam. Maraming salamat. Namiris mo lang, titak kalabidot mo. Iti inaunang anak mo. Salamat po.